Sa bawat bulkan na binabantayan ng DOST PHIVOLCS, may tinatawag na alert level system. Ang alert level system ay nakabatay sa pinapakita ng bulkan sa pamamagitan ng instrumento, tulad po ng mga paglindol or seismic instruments, yung pamamaga ng bulkan sa Global Positioning System, at yung mga tilt meter na tinatawag, at syempre kung ano yung nakikita sa aktibidad ng bulkan, kung napapabilis ba ang pag-akyat ng magma, gaano karami ang gas na iipon, nababara ba to. Sa bawat alert level, meron ding corresponding anticipation ng potential na mangyari. So pag sinabi natin mag-alert level 4, ang sinasabi dito ay posibleng magkaroon ng napakalakas na pagsabog na delikado ang buhay ng mga tao in a matter of hours to days, no? Pero wala pa tayong nakikita kasi dapat makakita ka ng matinding pag-umbok o inflation, pamamaga ng bulkan, pagdami ng maraming lindol at tuloy-tuloy na paglindol, o di kaya ay posibleng nabara ang gas o masyado marami ang gas. Wala pang nakikita ang DOST PHIVOLCS na ganon, pero importante na maobserbahan yung tinatawag na 6 km permanent danger zone. Pag sinabi nating permanent danger zone, bawal manirahan sa loob nun. Kaya lang may nakatira pa. Bakit po nagkaroon ng permanent danger zone? Kasi kahit maliliit po ang eruption, delikado pa rin yung lugar. Tulad nga ng nakita natin ng isang araw na gumulong yung mga bato. Pero pwede nating ma-expand yung danger zone na temporarily mag-evacuate ang mga tao doon. So, tinitingnan nila kung kailangan silang mag-extend ng danger zone doon sa mga lugar na kung saan nakatutok ang pagbaba ng lava kasi pwedeng matibag ito at gumulong. So sa ngayon, maintain ng DOST PHIVOLCS ang alert level number 3, pero delikado sa loob ng danger zone, bawal po ang mga tao. Beyond that, yung abo naman ay dapat hindi umabot na malanghap ng mga tao, kaya yung ating recommendation dyan, isara ang bintana, pintuan, magsuot ng mask. Kung wala pong mask, basain ang inyong damit at tabunan ng inyong ilong. Syempre, as much as possible, pag may aktibidad na asphalt, bawal po sanang magkaroon ng pagtawid sa mga kalsada kasi madulas po yan. Kapag tapos na po ang asphalt, ipunin po ang mga abo, kayo din iwalisin sa bubong, tanggalin sa mga kalsada. Sana mas maganda ilagay sa sako. Kung i-host po ito, syempre pupunta lang yan sa gilid pero kailangan pa rin tanggalin. At huwag pong dumiretso sa drainage kasi maninigas po yan dyan at baka magkabaha. Sa susunod na panahon na magkaulan, yung mga tinabunan ng pyroclastic density current o yung ozone, sila po ang magiging source ng lahar. Kaya bantayan uli, hindi lang po sa pagsabog ng bulkan, yung mga potential na ulan ay kailangang pag-ingatan kasi baka magkalahar.